Naging maayos ang kalagayan ni Bentong nung nagamot na siya ni Manong Iko. Naging madalas na rin ang pagkikita namin ni Paring Ramon. Kapag may oras ito, binibisita ako nito sa bahay kasama si Bentong. Minsan ay magkasama kaming pumupunta kay Manong Iko. Isang araw, pumunta sa bahay ang asawa ng kapitbahay namin na naglalako ng isda noon, si Pasita. Humingi ito ng tulong na kung may kilala akong albularyo. "Kadoy, hindi ko na alam ang gagawin ko kay Danilo. Mauubos na yung ipin namin sa kakabalik sa ospital. Hindi pa rin nawawala yung sakit niya." Nanlulumong pagsasalaysay sa akin ni Pasita. Sinabi ko naman sa kanya na may kakilala akong albularyo. Pupuntahan ko na lamang at dadalhin ko sa kanila. Nagpasalamat naman ito at nagpaalam na rin na uuwi na. Tumango naman ako at umalis na rin para maglako ng mga kakanin nun. Bago pa man pumunta sa lugar kung saan ako maglalako, dinaanan ko muna si Manong Iko. Nagkataon naman na naroroon ang binatilyong si Bentong sa bahay nila. Kaya magkasama sila na pupunta sa bahay ng aking kapitbahay. Ako naman, dumiretso na sa paglalako sa kabilang barangay. May piyesta kasi doon at marami ang tao kaya pinili ko na doon na muna maglako ng mga kakanin sa mga tao na nasa Bulangan. Hindi naman ako nagkamali sa desisyon ko na yon dahil mabilis na naubos ang paninda. At nang maubos ng paninda ko, umuwi na ako. Habang naglalakad pa uwi bit-bit ang mga basket ay may tumawag sa akin na kumain na muna sa kanila. Hindi gaanong maraming tao sa bahay na yon pero napakarami ng kanilang handa. Isang medyo bata pa na lalaki ang nagbigay sa akin ng plato at sinabihan akong kumuha na ng makakain sa lamesa. Nakita kong maraming putahe sa lamesa nun. Napakarami ng handa sa maliit at lumang bahay na ito. Sinubukan kong kumuha ng ilan sa mga putahe pero wala akong makita na tuyong karne. Lahat ng yun ay may sarsa at may sabaw. Kumuha ako ng maliit na bahagi ng karne. Maging ang sarsa ay natakot ako na maglagay sa plato. Nakikita ko rin at tinititigan ako ng isang babae na nasa pintuan papunta sa kusina. Wala na akong magawa kundi ang kumuha na lamang ng isang hiwa nun. Pagkatapos ay naupo sa tabi para kumain na. Nang may isang binata na umupo sa tabi ko pero nasagi niya ang plato na hinahawakan ko. Kaya nahulog ang karne sa lapag nun. Nadumihan ito. Hindi lang ako nagpahalata pero ganun pa rin ang pasasalamat ko sa binata. Tumayo na ako. Nagpasalamat at sinabi na kailangan kong umuwi. Na may hinahabol akong oras na trabaho. Tumango na lamang ang lalaki na tumawag sa akin para kumain. Mabilis akong naglakad palayo. At nang makarating na sa labasan, ay sumakay na ako ng tricycle. Ganun na lamang ang gulat ko nang makita ko ang lalaki na nakasunod sa akin at nakangisi pa. Bigla naman akong kinabahan nang makita ko ang itsura ng lalaki na yon. Na para bang may ibig sabihin ng mga titig nito sa akin na sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Parang nanonood ang titig na yon sa kalamnan ko. Pag-uwi ko sa bahay, nakaramdam ako ng pananakit ng tiyan. Nung una, para bang hangin lang na umiikot. Pero kinalaunan ay ramdam ko na hindi lang basta umiikot. Kundi ramdam ko na rin talaga na tila ba dinudukot ang aking mga laman loob at pinipisil ito na malakas. Namimilipit ako sa sakit nun. Hindi ko maintindihan kung saan nanggaling ang sakit. Kasunod ng pananakit ay nagsuka ako ng nagsuka hanggang sa nakaramdam ako ng pangdudumi. Hindi na alam ng asawa ko ang kanyang gagawin. Ako na lamang ang nagsasabi dito na kumalma. Nag-aalala ako na baka ano pa ang mangyari sa kanya. Malaki na yung tiyan niya. Mahirap ng mga nakito nang wala sa oras at
Ganun pa yung kalagayan ko. Walang ano-ano ay may tumatawag sa labas ng bahay. Kagad itong nilabas ni Gracia para tingnan kung sino nun. Nakita niya si Bentong. Ayon sa kanya ay pinapunta siya ni Manong Iko. Kaagad siyang pinapasok ni Gracia. Nagulat na lamang ako nang may daladal na itong dahon ng badyang at luya. Yung badyang po, isang uri ng halaman na may kahalintulad ng dahon sa dahon ng gabi. Lumapit ito sa akin. Dinasalan ako at nilapatan ng gamot. Una niyang hinipan ng orasyon ng luya. Pagkatapos ay nilapatan niya ng luya ang bawat guhit ng dahon. Ginuhitan niya ng krus ng noo ko, palad at talampakan. Bago niya inilapat ang dahon sa tiyan ko, habang may binubulong na mga kataga. Pagkatapos niyang banggitin ang mga kataga ay tinalian niya ang dahon gamit ang mahabang tela. 3 minuto lamang ang lumipas. Nakaramdam ako ng sobrang kati sa pusod ko na gumagapang sa buong tiyan ko. Gustong-gusto kong kamutin at tanggalin ang dahon. Pero mahigpit akong pinagbawalan ni Bentong na galawin ang dahon na nilagay niya. Mamaya na natin tanggalin yan, Manong, kapag nawala ning sakit ng tiyan mo. Wala na akong nagawa kundi ang tiisin na lamang ang kate na nararamdaman. Hanggang sa unti-unti nang bumabalik ang lakas ng katawan ko. Hindi na ganon kasakit ang nararamdaman ko. Naging maayos na rin ang itsura ni Mrs. na makita niyang maayos na ang kalagayan ko ron. Tinanong naman ako ni Bentong kung may nakain ba ako sa kabilang barangay. Kinuwento ko naman sa kanya na may tumawag nga sa akin at inimbitahan akong kumain sa bahay nila. Tinanong niya kung marami ba akong nakain. Sabi ko wala. Kahit isang iwa sa mga putahe na nakahanda sa lamesa. Alam ko na kasi ang mga usap-usapan paminsan-minsan sa barangay na pinupuntahan ko. Kaya nag-iingat ako sa mga kinakain ko noon. Maging sa kahit saang lakaran, kinalakihan ko na ang ganong klase ng pag-iingat saan man ako magpunta. Ilang minuto pang lumipas ay naging maayos na ang pakiramdam ko. Nawala na rin ang sakit ng tiyan ko noon. Kaya sinabi ni Bentong na maaari ko nang kunin ang mga dahon ng badyang sa tiyan ko. Ganun na lamang ang gulat ko nang tinanggal na ang nakataling tela sa dahon. Tuyong-tuyo ang bahagi ng dahon. At ang pinakatangkay nito, durog na. Para bang nababad sa tubig ng ilang araw. Kaya nagtataka ako kung ano ang nangyari. Sariwa at kakapitas lamang ng dahon ng badyang. Pero nagbago ang itsura nito. Ganyan talaga, Manong. Minarkahan ka ng malaking ginawa. Mabuti na lang at wala kang nakain na kahit na ano sa kanilang handa. Wika sa akin ng binatilyo. Sinabihan din ako nito na huwag kaming magpakampante. Dahil may posibilidad na dalawin kami ng mga nilalang sa gabi. At ang delikado doon ay si Mrs. at ang anak naming nasa sinapupunan nito. Nabahala ako sa sinabi na yun ni Bentong kaya pinakiusapan ko itong samahan muna kami ng gabing yon. Alam ko na marami ang miyembro ng angkan ng pamilya na pinuntahan ko kanina. At alam ko rin na may ibang balak ang lalaki na siyang nag-imbita sa akin na kumain. Kaya sinabi ko kay Bentong ang nangyari habang papasakay ako ng tricycle. Dahil doon, sigurado na ito na pupuntang nilalang sa gabi. Ipapaalam ko muna kay Tatay Ramon na dito ako mananatili, ha, Manong. Ganon din kay Manong Iko. Nasa kabilang bahay lang po siya. Ginagamot ang kapitbahay niyong kinulam. Pagbibigay alam nito sa akin. Nabigla ako sa sinabi niyang kulam ang sakit ni Paring Danilo. Tumango na lamang ako sa sinabi ng binatilyo. Gusto ko pa sana itong tanungin ng tungkol kay Paring Danilo pero mas pinili kong hintayin na muna si Manong Iko para ito na ang tanungin ko kung paano nakulam ang aking kapitbahay.
Umalis ng binatilyo para puntahan ng kanyang ama at makapagpaalam na. Mahigit kalahating oras lamang ang lumipas ay nakabalik na ito sa bahay. Kasama na nito ang kanyang ama na si Ramon. Ayon dito, sinabi nga sa kanya ni Bentong ang nangyari sa akin kaya sumama siya sa binatilyo para makatulong man lamang kahit papano nun. Natuwa naman ako sa tinura naman ito sa akin. Dahil maganda naman na ang pakiramdam ko kaya nagdakip ako ng alaga naming manok para may maiulam kami sa hapunan. Saglit na pumunta si Bentong sa kabilang bahay para ipaalam kay Manong Iko na nasa bahay silang mag-ama. Kami naman ni paring Ramon ay inasikaso na ang lulutuin naming manok. Habang nagluluto, naalala ko naman ang mga ginawa kong tulagdok may ilang buwan nang nakaraan. Ginawa ko ang mga yon. Nilagay ko ang iba sa harap ng pintuan, ang iba ay nasa likuran. Nagdala din ako ng 2 tulagdok sa loob ng bahay. Tinanong ako ni paring Ramon kung para saan ang mga tulagdok na ginawa ko. Doon ay sinabi ko na sa kanya. Doon din namin napag-usapan ng tungkol sa namatay ng binan. Ipinagtapat ko sa kanya na ako ang nakadisgrasya sa kanyang binan nang minsan nga ako nitong sinugod. Ipinakita ko rin sa kanya ang peklat na nasa balikat ko noon. Kagagawan niya ng biyanan mo, pre. Pasensya ka na at hindi ka agad sinabi sa'yo. Panghihingi ko ng dispensa kay paring Ramon. Napailing na lamang ito at nagsabi na kung hindi dahil sa tulong ko ay siguro wala ng anak niya. Doon ay muling naungkat ang usapin sa kanyang nawawalang asawa. Ilang sandali pa ay dumating na si Bentong mula sa kabilang bahay. Maaga kaming naghapunan. Ilang oras pang lumipas pagkatapos ng hapunan. Nakaramdam kami ng pagbigat ng aura sa paligid. Naging maalinsangan ng panahon. Tila ba nagbabadyang malakas na pag-ulan pero wala namang makitang madilim na ulap. Mabilis na lumabas ng bahay si Bentong. Nang bumalik ito, may dala na itong dahon ng badyang. Siya namang pagreklamo ni Mrs. na masakit ang tiyan niya. Kagaya ng pamamaraan ng paggamot nito sa akin ay ganung proseso din ang ginawa niya kay Mrs. noon. Hindi naglagay ng mga pangontra dahil gusto niya mahuli kung sino ang nilalang na nagsisimulang manalakay sa aming lugar. Ang buong akala ko ay panggagamot lamang ang tinuturo ni Manong Iko kay Bentong. Pero nalaman ko na hindi basta panggagamot lamang ang tinuturo nito. Pati ang pagtugis sa aswang ay tinuro din ito sa kanya. At yun umano ang mas pinagtuunan niya ng pansin. Habang lumilipas ang oras ay mas lalo naming nararamdaman ang malinsangan na klima. Ilang sandali pa, nagsisimula na kaming makarinig ng hindi pamilyar na tunog sa gabi. May huni ng inahing manok na parabang naghahanap ng inakay. Nakakakilabot ang klase ng paghuni nito. Parabang napakalapit nito sa bahay. Hanggang sa lumabas si Bentong sa bahay, sinabihan ako nitong magbantay sa mga posibleng mangyayari. Hindi ako nito pinayagan na lumabas ng bahay noon. Pinabantayan niya sa akin ng noon ay init na init kong asawa. Pinipilit ni Gracia na tanggalin ang dahon ng badyang sa kanyang tiyan, pero hindi ko ito pinapayagan. Kaya hindi niya malaman kung ano ang kanyang gagawin. Sinabihan ko ito na magdasal ng magdasal para maging banayad ang kanyang isipan. Ginawa niya naman ito. At sa tuwing mangangati ang tiyan niya ay pumipikit na lamang siya at nilalakasan niya ang pagsambit ng dasal. Hanggang sa nakarinig kami ng malalim na paghinga na nasa gilid lamang ng dingding. Ang panganay ko na si Maria Fe, sinasama ng aking asawa sa pagdarasal noon. Habang si Alexis naman ay kumuha ng asin at isinaboy yun sa haligi ng bahay. Nagtaka naman ako sa nakita kong naging reaksyon ng mukha nito. Sinabi niyang may tinamaan ito sa silong. Hindi niya alam kung ano ang itim na hayop sa baba. Sinilip ko ang butas kung saan niya yun nakita pero wala naman akong nakita na kung anong hayop.
Sinabi ko sa kanya na huwag niyang takutin ang sarili niya. Walang nilalang dito, Alexis. Huwag mong takutin yung sarili mo. Kinuha niyang tulagdok na nilagay ko sa sala nun. Biglang binagsak ang matulis na bahagi nito sa butas. Nagulat kami nang marinig ang isang matinis na paghuni ng hayop mula sa butas ng haligi na gawa sa kahoy. Kasabay ng matinis na paghuni ay ang malakas at mabilis na pagkilos nito palabas sa ilalim ng aming papag. Doon ko naman narinig ang hagupit ng tila ba latigo na siyang naging dahilan ng pagsigaw ng nilalang ng malakas nun. Pero papalayo na ito. Sa paglayo ng nilalang, narinig rin namin ang malakas na huni ng tila ba isang ibon na lumilipad palayo. Ilang sandali pa ay naamoy na namin ang pagsiga ni Bentong sa labas nun. May mga usok na pumasok sa loob ng bahay. Lumalabas ang usok sa mga maliliit na siwang ng sahig na gawa lamang sa kawayan. Si Paring Ramon naman ay nagsiga na sa aming abuhan, habang ang anak ko ay hawak-hawak pa rin ito ang tulagdok na itinusok niya sa butas ng haligi. Nilapitan ko siya at kinuha ng tulagdok sa kanya. Pa, may tinamaan ako pa. Takot at kinakabahan na wika ng bata nun. Sinabihan ko ito na huwag matakot. Hindi niya kasalanan kung may tinamaan man siya. Ipinagtanggol niya lang yung pamilya niya kaya wala siyang dapat na ikatakot nun. Binunot ko ng tulagdok. Nakita kong may dugong nakakapit sa tulagdok na yon. Hindi naman masyadong malalim ang tama base sa nakita kong marka sa kahoy. Kaagad ko yung dinala sa kusina. Ilang saglit pa ay pumasok na si Bentong. Bitbit ang kanyang latigo na gawa sa pinatuyong baging na makabuhay. Sinabi nitong nag-iisip siya ng paraan kung paano niya mahuli ang nilalang nang hindi nito namamalayan. Pero biglang sumigaw ang nilalang na parabang nasasaktan nun. At doon niya napagtanto na kami pala na nasa itaas ang may kagagawan nun. Sinabi niyang nagawa niya pang hampasin ang nilalang ng kanyang latigo na gawa sa makabuhay. Tingin ko Manong Kadoy, hindi yun nag-iisa. Narinig ko may tumulong ng sumuong yun sa mayabong na damuhan eh. Sambit ng binatilyo. Tumango ako sa sinabi nito. Sinabi ko sa kanila na marami ang miyembro ng pamilya na umimbita sa akin noon. Natakot ako sa posibilidad na maaari kaming balikan ng buong mag-anak dahil sa nangyari. Inisip ko na lamang na kausapin ko si Manong Iko kinabukasan para maipalam sa kanyang nangyari sa pamilya ko. Total, nasa kabilang bahay lang ang matanda. Isinalang ni Bentong ang tulagdok sa apoy at pinausukan. Nilagyan niya rin ng asin ng siga habang nakasalang ang tulagdok na may bahid pa ng dugo nun. Kinaumagahan, hindi ko na muna pinapasok ang dalawang bata sa eskwela. Mahirap lang sila pa ang mabalikan ng mga nilalang sa nangyari. Lalo na't manganganak na rin si Mrs. nun. Kaya hindi ko alam kung alin sa mga araw na dadaan ang pagpapanganak nito. Hindi na rin ako pumayag pa na magbubukas pa ng tindahan ng gulay sa araw na yon. Tutalay nakapag-ipon naman kami kahit papano. Nagtimpla ako ng kape at dinala sa bakuran ng bahay. Paglabas ko pa lang sa pintuan, nakita ko ng mag-ama na nakaupo sa labas kasama na nila si Manong Iko. Habang nagkakape, pinag-usapan namin ang nangyari kagabi. Sinabi ni Manong Iko na alam niya ang nangyari at natukoy niya kung saan nagmula ang mangkukulam. Hindi lamang basta aswang ang nandito kagabi ha. May kasamang mangkukulam na siyang nagpinsala sa kapitbahay mong si Danilo. Wika ni Manong Iko na siyang ikinagulat ko. Tinanong ko naman ito kung ano ang dahilan. Bakit kinulam si Danilo? Ang sagot ng albularyo, naiinggit umano sa negosyo. Maganda ang negosyo ng kapitbahay ko at hindi ito nagustuhan ng kanyang kakompetensya. At para makaganti, kinulam niya mabait kong kapitbahay. Ayon pa kay Manong Iko ay hindi malayo magkamag-anak ang mangkukulam at ang aswang na pumunta sa bahay nun. At kahit natanggal na ang kulam sa katawan ni Danilo,
Kailangan niya pa rin nabigyan ng leksyon ng nilalang. Kaya hindi na niya hihintayin pang bumalik ang aswang sa lugar. Sila na mismo ni Bentong ang pupunta sa barangay kung saan ito nakatira. Tinanong ko naman sila kung kailangan nila ng tulong para makita ang lugar na tinitira ng mga ito. Hindi na kailangan. Ang bahay na dinalhan nila sa iyo ay hindi nila totoong tahanan. Ginagamit lamang nila ang bahay na yun para makapangbiktima. Ilang sandali pa ay tinawag ako ni Mrs. Nakita ko ang pag-iba ng reaksyon ng mukha niya. Pinapatawag na ako ng komadrona dahil pakiramdam niya manganganak na siya ng umagang yon. Kaya imbis na umuwi ang mag-ama sa kanilang bahay, ay hindi na lamang natuloy. Tinulungan na nila ako sa pag-asikaso sa asawa. Maging si Manong Iko ay nanatili na lamang sa bahay noon. Si Paring Ramon na ang nagpresenta na tumawag ng komadrona. Nakatira lang kasi ito sa malapit sa bahay kaya wala pang isang oras ang lumipas. Bumalik na ito. Pasalamat na lamang ako dahil umaga nangyari ang panganganak ni Mrs. noon. Malayo sa mga nilalang na kampo ng dilim. Naging abala ako sa pag-aasikaso at pag-aalalay sa aking asawa. Si Manong Iko naman at Bentong ay nagbantay sa ibaba ng bahay. Si Manong Iko sa harap. Si Bentong naman ang nasa likurang bahagi ng bahay noon. Habang ako at ang komadrona ang nag-aalalay kay Mrs. Si Paring Ramon ay muling nanghuli ng manok sa kulungan na talagang hinahanda ko sa pangpapanganak ng aking asawa. Bago pa man ang pananghalian ay lumabas na ang bata noon. Nasa maayos na kalagayan. Ganun pa man, sinabi ni Manong Iko na hindi pwedeng maiwan si Mrs. sa bahay. Kaya sila ni Bentong ang lalakad sa gabi. Pinakiusapan ko na lamang si Paring Ramon na kung pwede na munang manatili sa bahay noon. Walang problema Paring Kadoy. Dito ka na lamang hintayin sina Manong Iko at Bentong. Na siya namang sinang-ayunan ng dalawa. Kinahapunan, hindi pa man nakaalis sina Manong Iko ay may nakita na akong matanda na nakatanaw sa malayong bahagi ng lugar. Kinuha ko ang isang tulagdok at ibinaon yun sa lupa. Nakita ko ang kaagad na pagtalikod ng babae at dali-daling umalis nun. Di ba sabi ko sa'yo, nasa paligid lang ang mga yan. Hindi naman talaga sila nawawala eh. Wika sa akin ni Manong Iko na noon ay nakita niya rin na pala ang ginang. Kinahapunan, bago pa man umalis si Manong Iko at Bentong, si Manong Iko nang nagsiga sa buong bahay namin. Maging sa ilalim ng papag na tinutulugan ng aking mag-ina. Pagkatapos nito magsiga ay nagsimula na silang maglakad nun. Kami naman ni Paring Ramon ay nag-usap na lamang ng tungkol sa buhay-buhay namin bilang ama at haligi ng tahanan. Muli ay sinabi nito na nagpapasalamat siya sa akin dahil nasagip ko ang buhay ng kaisa-isahan niyang anak. Sinabi ko rin dito na sana nasa maayos na kalagayan ng kanyang asawa at kung bumuo man ito ng bago niyang pamilya ay maiintindihan niya. Pero kung sakaling naging katulad ito ng namatay niyang binan, hindi niya umano mapapatawad yon. Hindi naman siguro pre. Mabait na asawa si Nori para bumuo ng ibang pamilya o maging alagad ng dilim. Inabot kami ng ating gabi na nagkikwentuhan. Pero wala pa rin ang magmaestro. Kaya hindi ko na malayo na nakatulog na pala ako. Nagising ako dahil narinig kong may tumatawag. Nang tinignan ko ang relo, malapit nang mag-alas 5. At ang boses ni Manong Iko ang naulinagan kong tumatawag noon. Nang buksan ko ang pintuan, nakita ko si Manong na malungkot ang itsura. At si Bentong naman ay nakaupo lamang sa upuan at tahimik na nakatingala sa ulap. Ang buong akala ko ay nabigo silang dalawa sa kanilang lakad pero hindi pala. At nang malaman ko ang dahilan ng naging aksyon ni Bentong, maging ako man ay nalungkot. Sakto namang nagising na si Paring Ramon at nagtanong kung anong nangyari. Tinuro naman namin si Bentong na nilapitan nito ni Paring Ramon at kinausap. Ayon sa binata, hindi sila nahirapan sa paglipol sa mga nilalang dahil mahihina lamang na uri ng mga aswang ang mga ito.
Nahirapan lamang si Manong Iko sa isang nilalang na siguro gabunan ang lahi at ang kanilang pinuno. Kinaharap ni Manong Iko ang lalaki at siya ang kumarap sa babae. Gamit ang tulagdok na binitbit nila nung naglalakad sila ay nakipagsabayan sila sa mga nilalang. Dahil sa dalawang di pa ang haba ng kanilang tulagdok kaya hindi sila natatakot sa mga nilalang na yon. Nang masugatan na ni Manong Iko ang lalaking aswang nun, kaagad na sinugod ng babae si Bentong. At dahil nakapag-aral na rin ng depensa ang binatilyo ay kaagad niyang nasalo ang pag-atake ng babaeng yon. Tinusok niya ng tulagdok. Tinamaan ang babae sa ibaba ng kilikili nito. Napasigaw ang babae nun. Tinawag ang pangalan ni Bentong. Nagulat ang binatilyo sa ginawa ng babae. Nagtaka siya kung bakit kilala siya nito. Pero nang muli sana niyang atakihin ng nilalang, bigla na lamang itong tinangay ng isang napakalaking ibon. Pero sa bilis ni Bentong, binangkaw niya ang nilalang gamit ang matulis na tulagdok. Tinamaan niya yun sa binti kaya nalaglag ang mga yun sa lupa. Pero nang lapitan niya ito para tapusin, sa halip na hayop ang kanyang nakita nun, ang kanyang sariling ina na matagal nang nawawala ang kanyang nakita. Ang malala pa, parang buntis yon. Maging si Manong Iko ay natigilan na rin sa kanyang nakita. Nagmakaawa ang lalaking nilalang na hayaan silang makalayo at aalis sila sa lugar ng Negros ng mismong araw na yon. At dahil tuluyan ng hindi nakapagsalita si Bentong, kaya't si Manong Iko na lamang ang nagpatakas sa mga nilalang. Sinabihan niya mga ito na huwag nang tumapak pang muli sa lugar nila sa Negros. Pagkarinig ng nilalang, mabilis na nitong kinabig ang noon ay nasasaktang buntis na aswang at kaagad na tinakbo ang kasukalan ng gubat at bigla na lamang silang nawala. Hindi na hinabol pa ng magmaestro ang mga nilalang. Mas pinili na lamang nilang sunugin ang kubo na tinirhan ng mga aswang at ng mangkukulam. Pero bago pa man nila sinunog ang kubong yon, inusisa muna nilang loob nito at doon nila nakitang iba't ibang uri ng supot. At ang laman nun, puro piyaya. Doon naisip ng magmaestro na siguro ang piyaya ang kanilang ginagamit para makapangbiktimang ng mga tao na kanilang natitipuhan. Doon na tuluyang gumaling si Danilo. Masaklap man ang nangyari sa kanilang haligi ng taanan. Naging maayos na muli ang pamumuhay nito. Simula noon, wala na silang alam kung saan na pumunta ang lalaki at ang buntis nitong asawang isang aswang.